morning guys! To this vlog, lalabas tayo, magpapawis tayo sa labas at magpaparaw kasi lagi na lang tayong nandito sa loob, so magpapawis muna tayo at makita naman ang sikat ng araw. Okay, kaya tara, sundan niyo ako. Alright. Hello guys, good morning. This is my first vlog na nasa labas ako. Jogging ako ngayon, papawis kasi mag-isang buwan pa tayong walang pasok, so kailangan natin stay healthy. Okay, right. Start na tayo guys, takbo. May langaw ba yan? Oh no! Actually, yung place na to tinatakbuhan ko is dito, around the vicinity lang to ng place na malapit ako dito, paikot-ikot. Okay? Yan. Malaking lote. Yeah. Right. Yan si Kuya. Tumatakbo. Mga bahay dito sa labas. Saka yung mga bahay dito is mga mansion. Ang lalaki, tingnan nyo, lalaki. Yan. Guys, ito yung sample ng mga bahay dito. Yan yung bahay, mansion yan. Ang lawak at tataas ng mga pader. Ito pala yung pinapakita ko ngayon, ito yung American compound. From there sa dulo hanggang doon. So ang haba niyan, okay? American compound yan. Naka barbed wire yan, yung paligid. I mean, may mga parts dyan na bawal kumuha ng litrato actually. Pinagbabawal. For safety. Dito sa Jeddah, dito yung compound ng mga Amerikano. Ang lawak niyan, ang laki. Actually, di pa naman ako nakapasok dyan, pero sabi nila ang ganda doon dyan sa loob, parang nasa Pilipinas ka lang. Yan, parang nasa Pilipinas ka lang kasi kompleto yung mga facilities. May swimming pool, mga sport area activities, then ang daming puno, then mayroon din silang sariling convenience store dyan sa loob. So kumbaga kahit mag-stay at home sila, so feel at home na din, parang nasa Pilipinas lang. Okay, alright guys, putulin ko na kasi baka makikita tayo kumukuha ng video, bawal yan, baka makulong pa ako. Okay, alright, see you. Guys, nandito na ako sa highway, nakakarating ako dito sa highway. Tingnan mo, yan, ito ako sa highway ngayon, lumabas ako. Yan yung isa yan sa mga nakita nyo sa likod ko. Yan yung sa mga pinakasikat na pharmacy dito. It's Al-Nadi Pharmacy. Okay. Good morning. Yan. Okay. Itong mall na to guys, nandun malaki yan. Tawag yan Sultan Mall. Nandun yung Star Market. Kaya nakikita ko, kasama yan siya dito. Yan, malaki. Yan yung extra, yung electronic stores. Ayan, malaki yung mall na yan. Tsaka yan dyan yung si H&M, nandyan si H&M. Tsaka doon sa bandang dulo mayroong yan si Paris Gallery, mga perfumes. Yan, malaki ang mall na yan. Yan doon sa dulo, yan dito. Okay, ang dulo, yung nakikita nyo parang White House doon sa bandang dulo, yan yung center. Diyan ako nagtatrabaho. Okay, kumbaga umikot lang tayo from doon sa bahay ko, umikot tayo doon sa may bandang American compound, dumaan tayo sa American compound, dumaan tayo sa highway, then umikot tayo dito, pabalik na naman tayo dito sa center point. Yung nakita nyo yung nakita nyo yung yung sa dulo, yung parang White House, center point yan. Ayan na nga guys, hi, good morning. Ayan na nga guys, ito yung center point. Ayan, malaki yan kasi yan, whole building yan, malaki.
Okay guys, itong road na to, yung pinapakita ko ngayon, ito yung hindi naman siya road, parang secondary road. Secondary road. Ito yung bandang daanan papasok dun sa bahay ko. Ito yung kahabaan from dun sa dulo, yung kita nyo yung may sasakyan sa dulo. From there papunta. Alright, okay. Nandito na tayo sa bahay. We're home. Yan. Yan yung entrance ng bahay ko, diba? Yan. Alright. Okay, papasok na tayo sa bahay. Ayan. Yan. Yan yung gate ng bahay. Okay. Buksan natin. Alright. May editor. Okay. Buksan natin ang ilaw. Okay guys, nandito lang ako sa loob ng bahay. Yan. Nag-jogging daw pero hindi naman pinawisan. Yan, dito lang ako sa loob ng bahay. Kakarating ko lang. Right. Achieve. Doon sa electronic store, yung extra na pinakita ko kanina. Babalik tayo doon dahil magbabudget tayo ng natin, TFC channel. Doon kasi ako bumabayad ng TFC channel. Hello guys, okay, ito na nga, babalik na nga tayo doon sa extra, yung electronic store. So naglagay lang tayo ng konting accessories para di halata. Okay, hindi na tayo nagbihis. Oh no! Naglagay lang tayo ng konting accessories, sunglass, tsaka yung paborito na pink cap. Balik na tayo dun. So hindi na kailangan magbihis kasi malapit lang naman, nilalakad lang natin yun. So okay lang. So tara na. Okay. Okay. Alright guys, nandito lang ulit ako sa OSN at matuloy na yung payment ko kasi kanina alam nyo hindi ako nakapag-vlog ng tuloy ng dire-diretso kasi hindi in-accept yung card kasi expired na daw. So bumalik ako ng bahay at alright guys, ito pa, oh my god, sobrang pahirap ang pagbayad ng OSN. Guys, if you like this video, just subscribe and don't forget to like and share.